kay Gabriel na da ito. Pasya ng paturon mo. Oh, yun na ito. Hope. Ay, sus. Asa, Hope. Ay, sus. Puto ko lang. Wala ko sa 20 ang tinuro. Bako. Nakaho. Bukoy, gawa niya sa Sangatos, Bukoy, Sangatos. May nainig ka dyan, Alila? Abunado. Nainig ko dyan. Sige, kinandaan na ito. Straight. Ito ba yung talk ni video? So pala, hindi mo na ipait. Ay, Alila ko. Inuton ko tapos mga sarap. Doon na sa gilid. Ay, nagbabayad man sa adig sa likod. Ribis ko. Nagkakaling niya man ang duman. Iyo, nakalinya man. Para gawin, hindi ka nakanarakulang.
Bibi ko, isa naman ikaw. Ang iba na, sabihin na si Tita Bas na lang, Tita Bas. Si Tita Bas na lang, Ano na pagkakaiwan nga? Kano na bibi, kabitin lang ikaw na. Nakaturo mo ba itong 20? Ha? Ngunit. Pero magaling na dumanon. Nunoy! Gilid lang una. Sa bintana. Nunoy! May tara ka ulit mana. Iyo, dyan na lang sa karan. Lollipop! Wala na. Oh. Ako lang, ako ba yung dinadagpol mo? Sino ba ba? Mo ba yung tikuta? Ito mabalik. Kalili ka! Mula nga, ikabiton ko daan. Para maturo ka duman. Takutan mo igso. Kapag may ano na, may pudong na. Si Ate B, si Ate B sa imo matapot bibi. Dumana. Dumana. Kalo ni ka. Yay! Maigot na ang eskwela. Bibi! Kabit, umayaw, pakabit. Ano ka na nyo? Daniel, nakikita diyan na. Kabitan na kami Tita Bas. Bakit man ako? Di man ako pili. Ano ko ito nga isa sa mga dua. Dua ka mong kagimata. Musta. Marina! Marina din. Dua ka mo. Pero ka taga-bulo. Bilen, entra ka man. Dari man taga-bulo din. Muto kay Tasan. Yun nagila ko na. Tasan! Tasan! Tasan, may trap ba? Lakaw naman na si Kate. Pabilaw naman. Ay, parang mo yung pag-painaraw na Kulen! Tingnan siya. Tingnan si Kulen. Wow! Silpong kayo.
Si.